Doon ako lagi nakapagod. Ready, get more level up! Ready, get more level up! And now... Kasama ang tandem na may dalang swerte sa morning! B-Boy Buenas and Nikki Morena. Ready, get more level up! Ready, get more level up! Buenas, buenas! Buenas na Miyerkules! Okay nga pala, dahil tayo po naman ay dinadagsa ng mga special guest dito mula sa ating MOR regional stations. Nako, ito na naman isang panibagong mga guest natin. Ang ating mga kachikahan ng medyo very light lang ngayong umaga. Mula naman sa MOR Cagayan de Oro! Yes! Ay, mula dito sa MOR Manila, si Joe Romantico! Hi po sa inyo lahat. Kita! Ang taas ng energy. Paano ba? Bumaba. Hi po sa inyo lahat. Joe Romantico. Ay, pati mo, kamorkadang Joe, ang lahat ng mga nandito. Oo nga, mga kamorkada natin dito sa Manila. Ano ba tawag pag galing ka sa Cagayan de Oro? Ano Cagayan de Oro? Cagayan de Oro. Ano yan? Bisaya. Bisaya, o. Ayun. Sa mga taga Manila, maayong buntag sa inyong tanan! Ayan. At anong program mo, Joe Romantico? Yeah, ganitong oras din sa Cagayan de Oro, 9 to 1. Bali ako sa more sa umaga, may only request. And then more sa tanghali. Alas So, din 11. dito. Ngayon, Din wala pong DJ on board doon. So, DJ. Patay po. Okay. Nandito po kami naka-duty. Sa Nandito main. si Joe Romantico dahil isa siya sa mga a-awardan din sa ating Kapamilya Awards mamayang gabi. Malaki pong pasasalamat kasi ako po yung makakuha ng award na most neat. Most Wow. neat. Most neat. Pinakamalinis. Ang ilang taon na to, kamorkadang Joe? Bali ngayon is 6 pero 5-year award po ako. Congratulations, Yeah, Joe. maraming salamat. Kamusta ang pagiging isang kapamilya? Ayan, mula sa MOR Cagayan de Oro. Ay nako, masaya at Maraming babae. napaka-swerte. Maraming babaeng Hoy! pero wala nang vacant kaya first come first serve po yun. Pag nandun sa Cagayan de Oro, pa-booking lang po kayo. Ayun, maraming salamat. At syempre, hindi lang si Joe Romantico from Cagayan de Oro ang ating mga kakulitan ngayong mga oras na to dahil nandito rin ay ang isa sa pinaka talaga namang tinututukan sa Cagayan de Oro at maging, ayan, sa Pilipinas. Ako, may YouTube channel na to, di ba? Sikat na yan. Oo, grabe. Ayan, si Tita B. Tita B. Ito na, mula sa Cagayan de Oro, MOR Bernie Bitok Bitok! Good morning! Ang pangit ang angle ko dyan. Ganun lang angle. Good morning! Good morning! Tita B, the place to be. Guwapa ko really. Guwata ko, B. Magandang umaga Uy, si Tita rin, si Bernie Bitok Bitok, oh. Mayong punta hello, dito Bernie. na nagpunta. Welcome sa Good MOR. morning. Ayun, nandito ka na ngayon sa MOR Manila. Kamusta ang feeling Tita B? Ngayong nandito ka na ngayon sa In Manila. fairness, nagpawis yung kilikili ko, ha? Ikot kami ng ikot. Hindi namin alam saan dumaan, saan ang entrance. Kaya basa yung... Dumaan kayo sa exit? Yeah, dumaan kami sa exit. Walang araw pero Buti na lang, araw. buti na lang, binigyan namin ng 500. Oo, yung mga guard. Ayan, Bernie Bitok-Bitok pang... Ayong buntag ka na itong tanan. Isa rin siya sa mga a-awardan mamaya. Anong gusto mong matanggap na award mamaya? Anong Yes, bigas? excited ako para sa... Hindi, sing-sing na pare, mamahalin. Oo. Sabi ng misis ko, pagdating ko daw sa airport, i-friend ako kagad. Kasi medyo... Gipit na gipit? Gipit na. Oo. Pare, nag-overload kasi yung equity at saka monthly ng bahay ko. So, tumawa miss ko gabi, kala ko miss na miss ko, B, talaga na B, Ganda ba agad, yung sing-sing bakit? Yung equity kasi. Ay naku, ang daming mga Month natutuwang end. mga kamorkada natin yung mga galing Cagayan de Oro na Oy, mga- naririnig kayo nun. Ay, si Bernie Bitok-Bitok, si Joe Romantico, nasa MOR. Bisayo na to, kumusta mo din mga Cagayano? Biglang na-miss ang Cagayan de Oro nang narinig Oo. kayong dalawa ngayon. Kumusta yung kinabuhi, tsada? Yun yung ano natin yung word from Cagayan de Oro ginagamit, tsada. Tsada. Ang maganda, gwapo, tsada o maganda. Tsada ba yung kinabuhi dire? Kung dili tsada, paulit mo sa Cagayan, ha? Pero okay lang kasi si Digong Dantes. Ayun, taga Cagayan din, no? MOR. Oo, MOR sa mix. Ipunan. Pra- Oo. Si Bisdak. Oo. Bisdak.
Yun. Ayan, sa ating ano. At ikaw naman, Bernie, bitok-bitok, pang ilang years mo na ba itong ikaw ay Bago na? lang. Kaninang umaga pa lang ako. 15 years na. 15 years! Yeah, Iba dahil yun. 5 years old pa lang ako DJ na. 50. Kamusta ang pagiging isang kamorkada at kapamilya mula Well, sa ganito, MOR, Cagayan de naka-Fortuner Oro? na, may house unlock na ngayon, tapos may helipad ginagawa ngayon sa mga construction. Ang sarap ng buhay. Wow! O nga pala, imbitahan mo sila pagka yung mga Manileño dito napadpad naman sa Cagayan de Oro. Ano Oy, ba ang seryoso. pakikinggan Yes, nilang yes. MOR station doon? Pag Ayan. pumunta po kayo ng Northern Mindanao, Correct. Region 10, Cagayan de Oro, yun yung signal dun eh. Huwag po kayong malimot. Oh, malimot! Ang malimot na. Huwag kalimutan pamilya. na makinig po kayo ng MOR 91.9 Cagayan de Oro. At syempre, yung mga, lalo na yung mga single mom dyan, si Joe Romantico po. Ako na po bahala. Kami po ay may shoulder to Magkasunod cry yung on. programa nyo. Yes. Magkasunod, Morning naman po. From Joe Romantico, ano ba ang Yeah. mga panglinyahan, mga pang-adliban ni Bernie Bitok-Bitok doon eh? Ako walang problema. Sample naman dyan! Pero ang problema, si Tita B palagi Tita B. pinapagalitan yung naging tanga sa pag-ibig. Ano ba yan? Ano? Tanga sa pag-ibig? Ang dami talagang tanga sa pag-ibig. Sabi ko sa kanila, wag na kayong mag-try at pumasok sa pag-ibig. Sabi ko sa kanila, wag na kayong, naku Diyos ko, ang titigas ng mga ulo. Lalo na yung mga, galit ako sa mga, yung mga live-in, galit ako sa mga ganyan. Bakit naman Yan na naman si Tita B. Bakit Tita B, bakit? Dahil ako sa mga ganyan, dahil anytime, pwede kayong pag nagsawa na yung mga lalaki sa inyo, naku Diyos ko, pwede kayong Iwanan. iwan. Yes. Oo. Tapos may napundar na kayo, may motor na kayo, may bahay na kayo, tapos hindi kayo, naku Diyos, naku, nasisira ang araw ko pag ganun. Ayan. Oh, chillax lang Tita B. Huwag mainit ulo, huwag mainit ulo. Okay. Ayan, Bernie, ano ba ang programa mo doon sa MOR Cagayan de Oro? Gugmang Giahak Yun. Drama Edition. May Ayun. live drama kami sa Yun nga, oo. doon. Yan. So yun yung mga ginagawa namin. Tapos 1 to 3 p.m. yun po kay Tita B, yung mga love advices. Pero ito pinapagalitan talaga ang mga naging Pinupukpok talaga yung yeah, para matauhan. Yes, kasi may mga naging tanga talaga sa pag-ibig eh. Ewan ko ba kung ba't may mga ganun. At kung minsan pa nga, sumasali pa nga si Pangulo. Oo. Oo, sumasali pa sa... Si Digo? Oo, sumasali. Oo, dumadaan doon sa Cagayan de Oro. Ano sabi? Actually, may Kasama kasama. na dyan sa labas, sa labas. Andyan ba? Papasok. Ang Pangulo Buksan natin. ng gate. Buksan ng gate. Beshi, buksan ng gate. Nako, dito na si Mr. President natin, mga Oo. kaibigan. Nandito ngayon, kasama namin. May award din. May award. Yes. award. Tapos may sasainan daw. Sa'yo na, no? May sasainan Oo, din. tuloy-tuloy na. Mr. President, magandang umaga po. Good morning. Magandang umaga, mahirapan. Ano bang sabihin ko, mag-Tagalog ba ako o mag-Bisaya ba ako? Hindi ko Kung saan ka komportable, Mr. President? masyadong init ulo ko, grabe traffic dito. Mahirapan talaga ako dito. Kaya kung uwi ako palagi ng Davao, pagod na ako. I'm really tired. Umikot ka rin? Ikot ako ELD. Oo. Ayaw ko pasukin. Wala akong Wala kang 500? Hindi. Wala akong access. Access! Oo, muntik na akong nagmura. Hindi ako pinasok. Sabi ko, hindi niya ako kilala. Pasara ko yung gate niya. Galit ako sa mga ganun. Ayan Ah, eh. kaya Hello daw pala- sa'yo, Bernie Bitok-Bitok, mga listeners natin, yung mga taga-Cagayan de Oro. Hello. Mga nagchat-chat sa akin ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. Napadaan lang ako. Saan yung papel para i-approve ko na? Okay. I-approve ko na para madali tayo. Ayun. Maraming salamat, Salamat Joe po. Romantico and Maraming Bernie salamat. Bitok-Bitok! Yeah! Wala sa MOR, Cagayan de Oro. Thank Okay, you! close na po tayo. Wala na pong ibang bisita. Sa ino na? Meron pa dahil special na araw to sa lahat ng mga Pare, pamilya maraming natin. salamat sa iyo. Congratulations, Bernie Pwede ba and Joe. mag-plug ng movie? Hindi, yung YouTube channel. channel lang. Sa lahat po ng mga Bisaya diha, kung gusto ninyo mutanaw sa mong kuan, Bitok-Bitok University. Yun. Yan. I-search nyo lang po sa YouTube, Bitok-Bitok University. Maraming salamat po sa nag-subscribe. Malaking tulong na po yun sa pamilya namin para sa Oo nga. diaper at gatas ng anak ko. Thank you po. Para naman sa Mrs. number 2 ko, subscribe din po, Joe Corny Vlogs, para naman po may gatas na siya araw-araw. At saka Instagram, Joe Romantico rin po, DJ Yo. Joe Romantico sa Facebook page. Alright, Maraming salamat. there you Thank you have po, it, thank mga you. maganda ang paibag-kulitan natin mula sa MOR Cagayan de Oro live na live dito sa
babalik po ako sa ating kauna-unahang contestant number 1 today. Ayan, tutok lang dito sa numero 1 sa Metro at Mega Manila MOR 101.9, my number 1 in all radio, Paula.